Hi guys! Welcome back to my YouTube channel! Babaeng Pilipina, yeah! Nami kayo! Okay kayo! Yes! What's up? Now for today's video, gagawa po ako ng makeup tutorial. Makeup tutorial JS PROM. Yan po yung title natin. So, gagawa po ako niyan gamit the same products na ginagamit ko. Dahil wala pa tayong ayuda ngayon. Kaya tiis-tiis lang muna. At saka para magamit naman natin since hindi pa siya expired, di ba? Sige, tara! Let's get started! Tara, ito na! Gamit lang po tayo neto. Charot. Tara na. Maglalagay muna tayo ng foundation. And ito ay no! First of all, I forgot to put primer muna. Ano ba? Matindi na tayo. Po. Foundation. Gamit yung NU Fairness sa Avon. Same product lang po. Kasi mahirap lang po tayo. Next, itong concealer. Essence. Clear mascara para sa ating kilay. Kuha lang po tayo ng concealer para sa ating eyelid. Uunahin ko po muna dito ha. Para maklaro. Ngayon, kukuha po tayo ng eyeshadow. Ito po yung eyeshadow ko. Same eyeshadow palette na gagamitin. Okay? Kukuha lang po tayo muna neto. Panti lang. I-mix ko pala ito. Ito at saka ito. Hindi naman masyado dark.
kuha lang din po tayo nito. Ito. Lalagyan natin yan dyan. Mix lang natin yan. Churut, churut, churut. And, i-mix ko po tong dalawang to. Ito at saka ito. Then, kuha lang po tayo ng cotton buds. Para, ito. Ay, yes, ito. Lagyan ko lang po ng konting primer. Para linisin po natin to dito. Hindi lang. And, alagyan ko po siya ng concealer. And po, lalagyan ko po siya ng puti. Ito. Ang puti na to. Ito. Yan. Next po, lalagyan ko po siya na ito. Ito. Paghalo ko yung dalawang yan. Dito naman sa gilid, dito, lalagyan ko po siya na ito. Yan, lalagyan ko po siya. Yan. Paghalo ko na rin itong dalawang ito. Tignan natin yan sila. And dito, lalagyan ko lang ng highlight. Puti para sequence po ito. Ilalagay ko lang dito. Okay, kukuha lang po ako na ito. Para sa ating next po, kuha lang po tayo ng liquid eyeliner from Golden Rose. Alagyan lang natin siya.
Mag-powder na po tayo. Gamit kong powder ay golden rose pa rin po. Next, blusher. Ito po yung gagamitin ko. Landong natin yan. And highlighter. Highlighter po, ito pong gagamitin ko. Same product. At ito. Ito yung gagamitin ko. Now, lipstick na golden rose, ito po. Half of my lips. Fixing spray for the last. Just linisan lang po natin ating kamay. Next, dito naman po tayo sa ating, sorry. Guys, ito na po yung finished look ng ating JS PROM makeup tutorial. At kayo na po ang mag-judge. And for those who watching, thank you so much. Daghang salamat. And if you like it, please like and subscribe. At isama nyo na rin po yung notification bell para updated po kayo sa lahat ng mga videos na i-upload ko. Maraming salamat. Bye! Thank you!